Ito bang data? Ikaw na nalang mo yung si Degla. Kailangan kay Iranian. Oo. Ang sikot ko yun. Yan o.
Isang kalawang ganun. Itong cellphone ko ba at mouse?
kuya, di ba basahin natin 3 days? Basta di pati ka. Bepantin. Send ko kanyo. Subukan 11. Repeat yung number mo din.